ang gusto kong bilhin, ano, Seiko, original, automatic. Ayoko nun. Kaya binigay ko sa anak ko. Kaya binigay ko sa anak ko. Ayoko nun. Pang araw-araw na lang. Seiko ang gusto kong bilhin. Pasok tayo sa home center. Tingin-tingin lang. Home center. Taas, second floor. Sa may plato. Lahat ng may naman sa namin. Tingin-tingin lang. Sale din sila sa mga. Sale ano? Hindi yata sale. Ano ang kalaya? Dito. Ikaw here on this shoot. Bakir. Mga kapay. Bakir hala. Bakit? Yes. Only A5, 6 o'clock, 1 hour, 1 hour. 1 hour? Yes, more than 1 hour. I think. Wait, I think. Alin? Come. Ayaw mahawakan, mahuhulog, ibang madisgrasya pa cellphone, wala na. Ito na, oh, home center. Oh, ayan. Tingin-tingin. Maganda ka. Yeah. Wala yun. Para kaya ito mga ilang oras na tayo. Oh, ito na. Mat, paano kung litrato na maputi? Because not good. Alam mo? Pwede naman ito. Ayaw naman ang paglalaki. Dalaw pa kong pangit daw kasi ito pa maputi na kada. Wala tayong pambayad. No, no, I say. Yes, yes. No. Ano la, halo. Will mo Yay. Hindi pa. Ang may amoy. 39 lang. Hindi, inahan. Kaya nga kasi bibili niya. Ito mga scent ng amoy. Sir, kandilang may amoy. Lahat po yan. Ito pinakamagandang quality namin. Parang pagmasyaw. Lahat po. Makano ito? 89. Orang. Walong daan. Mahigit. Walang maliliit niya. Ito nakasili daw.
Yalla, where Eleanor? It's okay. Okay. Where she go, Eleanor? Eleanor? So, Eleanor, you buy? You want to buy? Ah, yeah, harap. Bas big. Yes. So not quickly finish. Yeah, Eleanor. I want put big for her. Then I bring flower. I put this. I want nice. It's not enough. I can have Eh, choose. I want the one have smell. Wilma Fog, I should wait for you. Come. Yeah. This the smell. Sorry, I will get you 200. Meron siya dun nilalagay yung nilalagay din ng kanila sa ilalim. Tapos lalagyan Yeah, please close and Yeah, close everything. oil. Hindi, lalagyan din ng oil yung babaw. Pag babaw. Ay, di ba nga, meron na yung bitana nila ito na may bato doon. Meron akong oil doon, yung pandilang bilog na puti, yung pinapos. Pero yun meron kang bibilin talaga na bubuhusan siya ng oil sa ibabaw. Tapos yung kandila nasa ilalim na. Tinatanong ako nito kung may labas doon. Pwede ano? You can buy, Eleanor, say you want. Because not finished quickly big. Not finished quickly big. Diyan ka lang makupupo ka lang muna dyan. Nice. You have off. Personada yata ako. Wow, flower. You want to take picture?